Hello, magandang hapon po mga katag. Ayan mga katag. Ito, yan ang Mawan Bridge ng Hong Kong. Yung palang Mawan Bridge. Gaya yung ano yan ang bridge na papunta ng yung ng International Airport sa Hong Kong. At diyan kami mamaya magsuswimming. Magsuswimming kami diyan mamaya. Yan. Yung beach. Yan. Ito yung Park Island. Magaganda mga bahay diyan mga katag. Ito yung kanilang park na maliliit lang. Yan ang mga mga waiting shed na kinakainan ng mga tao. Ayan. Malinis dito mga katag. Yan yung mga kaibigan ko papuntang kasama ko papuntang beach.